Gisat aside, Roman! Pwede ka rin pusa sana yung phone niya, tanawa sana. Bali pa dyan. Mani. Another one. Another one. Ano naman eh? DJ Khaled. Mura mag-birthday ni pare niya, girigaluan na to. Album. Parang ano mo, pre? Di dyan mo ang isi, Paulo. Kung kasabot ka ng musti. Unsa man yung pag-ngisi ka na? Point ba? Di, read aloud, read aloud. Kita mo cars, do? 3, sumok ka sa ulo ito. Sige. Birthday to sa mama ni Grant niya. Ubog niya to pagabi. Tukar-tukar man niya to gadam-jam man. Kitang tulo. Apil din siya. Nato si Dustin og si Koy og si ang best friend ni Dustin si Gary. Kaya gawman na to pagbunta ka to kay namuli man si Koy si Dustin. Kaya kami na ni Grant bili niya. Ana na kong Grant niya do matabanda. Kaya sana. Sum si pangan, ang pangan gid ang una ginahon Gihigil ako glingi dito sa payag ba? Gunper ba? Pagana na ako. Nagana na crisis eh. Sapatos sa DC. Mawala to. So nakakuha na mo unsa ka lame ang history sa pangan sa The Crisis, hindi ka na sa sapatos. Yun sa tingin yung pagduol na ko, guys? Ako. Ano ka? Do. Ikaw day baho na mo do. Jam ta dito backyard. Jam sa backyard. Ano to kay? Murag lingaw ni siya. Sige ra gid siya jam niya. Ito ikaw sa ni niingon na lang siya na magkalit doon ipalit kog base. Kulo ba sorry. Ito ka boy ba? Sa moto, kami ng tulo niya. Gi-invite sana mo si Paulo kay... Paulo pa tuon na kanang sessionist. Oh, sessionist siya. Wala, lipay ka siya. Lipay ka siya na. Lipay, you know. Parang nang naong. Gabi ka lipay. Oh, there's a kid. Nakadapit mo nung... Sa dili jud makatunga si Paulo. Ya, yun, sa man yun, ni klaro si Paulo. Kita tagkuhan, kung kasugwa si Paulo, niya kuhan, kanang sure. Puto, daghan kami gipang konta, kanaan, nantod, naabot mi ni Aya. Insert mo. Oo, tumato ka nang, yan, nalid, ano yan. Tumato, pag abot ni Aya, murag nang luwad man si Paulo. Sige na, nag-attend si Paulo. So, mga struggles, so far sa atong... Ikaw, 2 years na to?
2 years. Ako sa struggles nila sa katong wala pa ko kibaw, wala ko kibaw kung sila struggles. Kay siyempre wala gud ko ato. Pero karon first struggle ko kay wala ko kibaw kung sa jud akong lugar ning banda ha. Kanya kanang moto sa tabang nila kay slowly getting there. I think kibaw na ko kasa ko dapit. Pakpak kaya yung influence. So, lahira kayo na rin. Kami lima lahi man jud migdan ba siguro. K-pop man ako. Sige, struggle sa crisis. Kuhan, ganang na yung mga gigs na nandiyan ay mamintas kay mga tao nakusog mamintas. Kanang manaway ba? Ako rin, lingaw magyapon kasi na ay mga kalisod. Yun na dyan ang malikayan ng mga tao na kuhan kayo. Pero kaya lang may kasi sa kaugalingon ba. Kuhan lang, kanang tukar lang. Kaya ang aims or ang muragang goal sa among pagtukar kamaradiri mo sa banda ba, ang lingaw ba. Kaya mo ma-express ang kuhan ba. Sa J passion dyan ako. So bali lagi murag kita tanan malipang tag sa gunsa pero feeling ako as a band murag into sa nga feeling That's one of the main goals of band na yung album. Kaya ano to kay magunitan nimo ang dito man kay imong mahimog kanang objects ang materialize o materialize nimo ang inyong that's the word ang inyong struggles, ang hardship sa band, ang tanan practice nga inyong gibuhat. Imong magunitan tanan gigs, tanan inom, tanan yan, magunit yung sa kamot. So, mo na ng album, naadira ang imong hard work. Kaya tanan naman So, utang pa na. So, kung mangutan na nga, unsay feeling mo na lisod ka na ito paggun, kay daghan ka na siya emotions kayo mong maingon. Siguro ang pinaka-simple lang ito baga na kay lipay pero mas lawang pa dyan ang ma-feel na ito na sa usap-usap. Salamat kayo ninyo.